So, Nanay Gigi, buti na lang at nagpakita ka sa akin. Siyempre At po, sir. ang request po niya kahapon ay mabisita si Kuya Ramil. At bakit mo ba gustong mabisita si Kuya Ramil? Siyempre, kailangan hindi. Siya ano na nag-ano din sa akin, nga ako naman ngayon sa kanya. Ikaw na naman ang bibisita. Oo. So, ano yung dala mo? Saging po, sir. Okay, saging. Andito na po tayo. Kay dito po tayo mga kalingap kina Kuya Ramil. Kasama natin si Nanay Gigi. Nay, magandang umaga. May bisita po. Pinagkuhan ko si Ramil at check up tayo. Ay, ngayon? Mamaya po mga nasunsi pa. Okay. Kaya pinaliguan ko. Ramil, Dito na Kalingap, Alvin. may ka po. Ito, binisita ka sa kasi Gigi. Nanay Gigi. Kilala mo ito, Kuya Ramil? Nanay Gigi. Si Nanay Gigi. Okay. Ay, may pasalubong na saging. Ano sasabihin mo? Thank you very much. Ano yan? English. English Oo. Sir Alvin. Sa kasino. Sa kasino itong nagbigay ng saging. Si Nanay Gigi. Gigi. Hindi pa rin nakakalimutan. Ito paano. Ngayon, ano nang tanggal ng tahi niya? Kayo po Ngayon na- tatanggalin na yung tahi. Siyempre. Naiiyak si Nanay Gigi. Pangalawang operation niya na yan. Pangalawang operation muna aming. Anong mensahe mo? Nakikinig ngayon si Kuya Ramil. Sana, magaling na. At huwag pa yung nahina. Dapat diretso. Yes. Nag-iiyak si Nanay Gigi. Pati si nanay naiiyak din. Ang napakatapang na nanay yan ang nanay ni ni Kuya Ramil. Masaya ka ngayon, Kuya Ramil? At may mga bisita? May mga Oo bisita. naman. Happy po. Ano nga, garo ngayon, ano na mga Valentine Days lang yan. Ano? Opo. Sa February. Ngayon may dala akong worth 3,000 pesos mula kay Mami Lulit. Yeah. Thank you po, Mami ulit. Sana pagaling ka na ng maigi. Salamat po. Para ikaw naman pupunta sa akin. Nag-iiyak si Nan. Pinapaiyak mo si Kuya Ramil. Nag-iiyak. Gagaling yan, gagaling yan. Kahatid ko God lang is kayo good. hirap kanina. Mm-mm. Ano lang kayo sir. Ito na yun, 3,000 mula kay Mami Lulit. Salamat po. po, Mami Lulit. Ma'am Lulit. Salamat po Lolita. maigi sa inyo. Sana makalagat ka na uli. Para ikaw naman pupunta sa akin. Naalala mo yun, nakapunta tayong bundok. Napunta tayo kila Nanay Ko yun. Gigi. Kaya laban lang, pilitin mo. Kaya nga po na eh. Kanang umiyak, pagaling na. Pareho tayo naiiyak niyan. Laban lang, ay Diyos ko. Magati na pati. Laban-laban lang. Sinakay ko na yun sa wheelchair kahapon. Babalad-balad ko naman dyan. Pag magandang oras, araw-araw ang paligo. Maganda na po yung niya. Paliguan niyo po ng tubig dagat. Kamusta na, Kuya Ramil, ang pakiramdam mo? Kamusta na ang pakiramdam mo? Masama pa rin. Masama pa rin. Ito kasi ang dinadain niya yung bitis niya. Ito. Masakit. Tapos ito. Masakit. Hindi naman. Wala na kasi itong ay. Oo. Malambot na. Nung primerong nga yan, rarong na maray. Diyos ko, bago ko. Nagrarong na baga po. Inalis ko na po, Mami, ang bungo niya. Biglaan lang po. Sensitive ng maigi. Buti po siya. Nag-angat. Nag-angat. Mag-angat-angat konti. Pantay na. Dahil po yan, no. Ipapatherapy ko kaya yan. Para din si Kapitan. May Tanungin niyo din ay kung
pwede bang makakita siya ulit? Ano pa yung paano siya makakakita? May ibang doktor kasi, mayroong doktor sa mata din eh. Na nag-check. Siya nga ni po, sabi nga ni, kung ano daw, ipa-check up ko daw sa sa doktor sa mata. Ano po ni... Sabi po Nino. Sabi po ni doktora, sa Okay. espesyalista. Yun naman po Kasi, yung ano. kasi nung inano ko na po yung sa e-center, chinik na maigi, malinaw man daw po. Siguro po, mami, sa ilalim. Sa ilalim po, talaga yan. Kasi doon nagkabukol Kasi eh. dito naman po, walang problema. Wala man siyang katarata. Inano na yan, nung ano kami sa e-center, nagpasukan ako sa Patricia. Okay na, Nakakalakad pa siya at Oo. naglalabo na ang mata nga niya. Sa Okay naman daw ilalim. ang mata niya. Baka nasa ilalim po ngayon, mami, ang diferensya. Nung may bukol pa siya, hindi pa na-operahan. So naipit yung ano. Naipit. Pero sabi ko, sama Baka ko sa mga doktora. specialist, may mga specialist din ano na eh. Makaano tayo. Pray natin na God will kikilos naman ng Panginoon din. Kuya Ramil, huwag ka mawala ng pag-asa. Nasa Panginoon ang lahat ng bagay. Siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sa lahat. Nagkanta nga yan kanina, amay na amay. O, kakantahan mo si ano? Pwede bang kumanta siya, Nay? Pwede mo po, kantahan mo. Sa mga... Kay buti ng ating Panginoon, magtatapat sa habang panahon, maging sa kabila man ng aming pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang magbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya't, O Diyos, kita'y laging pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakilang iyong katapatan, pag-ibig mong walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Ay, dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ang pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakdakila
ganda. Parang nag-improve lalo yung kanta mo. Gumali yung control mo ah. Kakantahan ka din ni Nanay Gigi, ang sabi niya. Salamat na lang. Hindi ka na nakita ni Kuya Ramil. Anong payo mo Kuya Ramil kay Nanay Gigi? Kaya ang masasabi mo, Ami, kay payo mo. bisita ka, payo mo. Nanay Gigi, salamat po. Marami din salamat at papunta din ako dito. Maraming salamat kay Sir Alvin. Maraming thank you. Sir Alvin, maraming salamat po. Welcome po. Nagano talaga yan sa sasakyan ko, naglapit. Kasi kung saan sana yan napunta eh. Kahapon nagpunta, gusto daw anuhin eh. Sige, bibisitahin ka ako natin si Kuya Ramil. Ito. Salamat, Gigi. Hindi ka pa rin Thank you po, Nay. sa anak ko. Ayan mo po pag nakakita. Huwag mo na umpuin. Huwag ka naman po. Ayaw nga tumanda, ano? Ayaw ka Matanda na, pupunta. pagalang. 50-50 po may nakikita. Anong nakikita mo, po. anak ko? Ah, 50-50 na. 50-50 Wow, na. praise God. Wow. Yan. May makakano ka improvement. na. O di ba yan ng kapangyarihan ng Panginoon? Hindi na papabayaan. Anong nakikita mo na, anak ko? Ano lang hindi naman? Medyo malinaw-linaw ng kaunti. Sana po. 50-50. 50. May nakikita na po. Basta't may nakikita ako. Liwanag. Liwanag. Sana po. Thank you. Diba? Miracle ng Panginoon. Ano, nanay? Praise God. Palakpakan natin si Lord. Palakpakan natin si Lord. Palakpakan mo, Nanay Gigi. Hindi makapalakpak si Kuya Ramil, ano? Pero happy siya kasi 50-50. May ano na daw po siya. May naaninag. Nakikita. Kaya mabuti talaga ang Panginoon. Mabuti po siya. Amen. Nakikinig ang Lord sa lahat Bait si ng Lord. panalangin Binigyan niya ng natin. pangalawang buhay. Yes. Yung may kakilala nga ako, isang operasyon lang, patay na. Oh, Mm. ito lumalaban. Lumalaban talaga. Ah, Na-opera din po sa ulo. Opo, bata. Sa simbahan siya. Simbahan siya. Oo. Nang iwan. Oo, ganun talaga ang buhay. Hindi natin alam kung tapos na ang mission natin o may mission pa tayo. Pero sa tingin ko, Baptist. Kuya Ramil, si Jesus ang pinaka-importante. Yes. Ang sa tingin ko naman meron pang mission ang Panginoon sa buhay mo. Kaya patuloy niyang John 3:16. Sapagkat gayon lamang pagsinta ng Diyos at sa libutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Yan yung magandang balita. Ano? Kaya magpagaling ka, Kuya Ramil. Patuloy tayong manalangin para may bahagi natin yan. Magandang balita na yan. At si Nanay Gigi, magbabagong buhay na yan. Oo. Gusto nga ni Jiro sumama. Sabi ko, hindi nag-aaral ka. Pwede yan. Bawal lang magpalabsin. Yan, huwag mong pagpapa-absent. Meron pala ako kaming ibibigay kay Jiro, mula kay Tita Dulce. Oo, nandun ibibigay namin Awa na ng Diyos, grade 4 na. school supply. Oo. Sa sunod, grade 5 na sa sunod. Tama, grade 5 na. So, ayan ay, salamat ho. Salamat Ulit. din, Maigi. Oo, at muli nagkita-kita tayo. Nakangiti lagi siyang nakangiti si Kuya Ramil. Ano na pakatatag lang tayo, patuloy lang manalangin kasi walang pagsubok na hindi kayang nating lampasan na ibinigay ng Panginoon. Binibigay ng Panginoon para maging mas matatag tayo at alam niya na kaya natin. Ayun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog kay pagbisita po kay Kuya Ramil at ito po si Nanay Gigi at meron pong kay Nanay Gigi ito from Ma'am Telma at ito ay bibili daw ng groceries muna. Ano Nanay Gigi ha? Groceries ha? Ayan po, nandito tayo sa HP at
Mimili po si Nanay Gigi kung anong pangangailangan. Ano, may bibili ka dyan ng inumin? Hindi. Ay, hindi. Hindi po, sige. Tingnan natin kung... Masama yan. Ikaw man nakakaalam kung anong ano. May nabili na si Nanay Gigi. Yan. Pasok ka, Nanay Gigi. Tapos dito, may mga dala ka na, Ayan, salamat kay Ma'am Telma at saka kay Ma'am Dulce. Ito may school supply pa si ano. Ayaw lang buksan ni Nanay Gigi. Ba't ayaw mo buksan? Ito. Lat lang, tay lang. Ano yung mga binili mo, Nanay Gigi? Ito. Gatas, ulam. Number 1 yun. Basta paalala lang namin kasi lagi naman kaming may nagre-report kasi sa amin, Nanay Gigi, na lagi ka daw lasing. Hindi. Magbago tayo. Magbago tayo, Nanay Gigi. Ano masasabi mo kay Ma'am Telma? Salamat po. Bigay ko yung hero. Kaya kay Tita Dulce ito, yung school supply dyan at damit. So, Nanay Gigi, at paalala lang namin, wag nang ayusin ang buhay, Nanay Gigi. Maraming salamat, sir. Pray lang, mag-pray. Malaking tulong. Patulong tayo sa Panginoon kung mahirap kasi yan, yung alcoholic na. Di ba? Mahirap. Lagi ka daw kasing lasing, sa totoo lang may nagre-report sa amin. So paalala namin na hindi ka na maglasing. Paminsan-minsan. Wag lang panay-panay. Paminsan-minsan na madalas, paminsan-minsan madalas. Sige, Nanay Gigi. Ingat na lang sa pauwi,